what's up sa inyo mga tropa biyahero? In this video, ito na yung araw na hinihintay natin. Bubuuin na natin yung gravel bike ng kuya ko. Ayan, tara! Yun, so dito na kami sa bike shop kung saan namin papabuo yung gravel bike ni kuya. Ayan, dito kami sa try-on. Ayan, sarado pa pero may mga mekaniko na dito sa loob. Hintayin na namin magbukas tapos yun, pangalawa yata tayo sa pila. Ayan, so nababa na namin yung mga bike, mga pyesa. Balita ko kayo pag nagsimula pa. Unti-unti nang bubuuin yun. Yan yung frame. Project gravel grinder size 50. Gulong muna yung inuunang buuin. Gulong namin na kinuha is Project Slate. Tapos Panaracer na Gravelking 700C/38. Is yung stem na project din. Negative 6, 100mm yung haba niya. Ito yung kinuha namin na rotor. Ayan, 6 volts lang din para swap sa 6 volts namin na hubs. Wala kami yung pedal, hindi pa dumadating in order namin sa Shopee, kaya order muna kami dito kahit generic para lang may uwi namin. Wala na maging problema. Hindi kami nakabili dito ng chainring dahil asymmetrical lang yun nandito na 96 BCD. Tapos ang kulang na lang dyan, bibili na din namin dito sa kanila sa loob is yung chain, 10 speed na chain siguro. Tapos nagka-problema lang doon sa gulong sa interior. Yung interior namin na nabili, yung nakakabit na is may butas pala, biglang sumingaw na lang all of a sudden. Buti dala namin yung extra namin interior kasi tatlo yung binili namin yesterday sa life cycle. Ayun, napalitan din agad. Tapos yung pedal naman, yung in-order namin sa Shopee, hindi pa dumadating, kaya bumili na muna kami ng generic na pedal dito. So pag dumating na lang yun, kami na lang magkakabit nun. Yun. So far ngayon, smooth naman, wala naman nagka-problema hanggang pati dun sa brake namin. Yun, tapos ito yung chain namin na kinuha, dito na din namin siya binili. Yun, naikabit na din yung handlebar natin. TP, Boondocks naman yan.